Salamat Panginoon sa iyong punla, misyong kaloob sa aming puso. Okay? Aming Diyos marhay na hapon po sa Indogabos. Sorry po, kasi nagkaroon ng technical problem ako. Kasi po, mga tugang, Diyos marhay na hapon, si Father Boots ini. Apology, paumanhin po, na-delay tayo. Kasi alam mo mga tugang, nagkaroon ng problema ang sakuyang computer. Biglang nawala ang internet. Pero may wifi naman. Pero yung internet ko nawala. But anyway, once again, sabi nga ni, baka kahabol pa rin, di ba? So anyway, yaong kita ngunya sa 14, March 14, 14, de Marso 2022 ngunyan aldaw ning Lunes mga tugang pag-iribahan kita girahay sa programa tang maray na hapon ano kasi mamimiss ko kamo mamimiss din nindo ako mga tugang mamimiss ko talaga kamo at anyway makahabol pa manggiraray anyway sige at least may igwaman kita ni mga 45 minutes pa mag-iribahan giraray ano so mga tugang bago kita magpuon ka sa tuyang programa mga tugang agad ko sa Indo na kita gabos ay mga G ano ta importante baga mga G kita tabangan kita ng kagurangnan okay sa ngalan Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo amen tulungan mo po kami Panginoon sa programang ito liwanagan po ninyo ang aming isip at ang aming mga puso paglaab ng iyong pag-ibig. Kami po ay kasangkapanin mo, lalong-lalo na ang istasyon ng DCGB. Kasangkapanin niyo lagi ito sa pagpapahayag ng kabutihan, kagandahan at kaligtasan. At hiningi po namin sa iyo na bendisyonan po ninyo ang may-ari ng himpilang ito, ang nagtatrabaho, ang lahat ng mga tumutulong, mga technicians, mga broadcasters, at lalong-lalo na ang mga tagapakinig ng DCGB. Ilayo po nyo kami sa anumang mga masama at kami palagi ay iyong pagpalain. Sa tulong ng aming mahal na ina, tulungan po ninyo kami sapagkat naniniwala po kami walang imposible sa iyo. Ang lahat nito ay hiningi namin kay Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. So yun mga tugang, Diyos marahay na hapon sa Indogabos, nakahabol pag giraray. But anyway, mag-station break tayo parang sa ganon, maghanap buhay muna tayo. Ang oras po ngunyan mga tugang, 19 minutos makalipas ang alauna ng hapon. Bye! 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 Oh, ano na naman? Ihapot ko lang kuta kung anong edad nito ni Mai kan kamo kinasal. 18. 18 anyos kami. Kan nag-agom. 18? 18 anyos? Iyo, 18 anyos. Tayo ang legal na edad kan pag-agom. Yes! Pwede naman ako mag-agom! Iboto ang sadiri. Ako Bicol Party List. Katabang na. Kasurug pa. Numero 18 sa balota. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Okay mga tugang, kay saya-saya tayo nagsasama muli, sapagkat maganda po ang pag-uulayan tangunyan aldaw ning Lunes mga tugang. Importante ni mga tugang, lalong-lalo na sa ikakaray kan sa tuyang buhay, Siyempre, balikan natin lagi ang mabuting balita sapagkat ang marhay na bareta
ang mabuti ng kaligtasan, balita ng kaligtasan, yan ang palaging hugot ni Father Boots. Ano? Kasi nga sabi, ngunya na panahon ng Kwaresma, man does not live on bread alone, but on every word that comes from the mouth of God. Siyempre dapat nabusog ka mo, ano? Ako day pa nagkakan. Kaabot ko lang din actually. Ali ako duman sa Mercury Drugstore. May binakalako ng maintenance medicine. Ikaw talaga, Father, nagme-maintenance ka niyo. Binimaintain ko ang parmasyotika na may pera. Takunda wala silang pera kasi walang bibili ng mga drugs. Pati yung mga tugang, anyway, kasama na yan. Haluy ako duman. Haloy, siyempre. Ano ba, kadakol ka bigbakal ni Bulong, yun na ba, maintenance na nga ni. But anyway, sige, pagurulayan tagiraray, maintenance. Sabi nga ni, maintenance, i-maintain natin ang buhay natin na spiritual. Mga tugang, siyempre may maintenance. Ano pa din ang maintenance mo? Bako lang so, metformin, o pa din nagme-metformin ka palan. Grabe ka pa, Pig, sabi mo na so, alam ko nang mo ang hilang mo, Father, alam ko na, may daya ka, day pa man, habok ko magdaya, okay, yun, but anyway mga tugang, ang problema ko, magkabos man kita iguaning problema, pero ang gaypuan ta, maintenance, i-maintain ta mga tugang, ang satuyang lawas, ang satuyang kalag, maintenance. Kasi ano mang daipig maintain, delikado yan mga tugang. Kaya igwa kita ng maintenance. Maintain na lang. Ang sasakyan din, kinakailangan i-maintain. Kasi kung dahil mo i-maintain yan, miski yan ang radyo, mini-maintain yan. Ang transmitter, kamos, may maintenance iyan. So, pero sa tuya, ang pag-urulayan ta, magayon na maintenance mga tugang, ininganing salita ng Diyos. Di ba? Ang salita ng Diyos, ang maintenance ta digdi sa DCGB. Ano? Kaya sabi, Father, ano ang maintenance ng DCGB? Ang salita ng Diyos. Araw-araw, may maintenance tayo. Maintain tayo ng Diyos, okay? Sapagkat pag may maintenance ka, yan tinatawag natin divine maintenance. Hindi medical maintenance lang, or physical maintenance. Igwa kitang inaapod na divine maintenance. Ang divine maintenance kan DCGB, kaya makusog ang DCGB, makusog talaga ang DCGB, may maintenance Ang maintenance na ang salita ng Diyos. So ang salita ng Diyos sa araw na ito mga tugang, araw ng Lunes, okay, ika-2 linggo ng 40 araw ng paghahanda or Lenten season, ay galing sa Ebanghelyo ni San Lucas, Kabanata 6, talata 36 hanggang 38. Okay? So chapter 6 of Luke, verses 36 to 38. So 2 verses lang ini mga tugang, 2 bersikulo, pero malaman na malaman. Sa tuyang paghugutan inining adal. Okay? So noong panahon ngayon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, okay, maging mahabagin kayo gaya ng inyong ama. Yun, pinag-uutos tayo, inuutosan tayo ng Panginoon na maging maawain o may habag. Habag, yan ang ibig sa Tagalog, may habag. Okay? Dapat may habag tayo, may awa tayo. Okay? Awa tulad ng Diyos. Huwag kayong humatol at hindi kayo hahatulan ng Diyos. Huwag kayong magparusa at hindi kayo parurusahan ng Diyos. Magpatawad kayo sa inyong kapwa at patatawarin kayo ng Diyos. Magbigay kayo at bibigyan kayo ng Diyos. Hustong takal, siksik, liglig at umapaw pa ang ibibigay sa inyo. Sapagkat ang takalang ginamit ninyo sa iba ay siya rin gagamitin ng Diyos sa inyo. Kaya mga tugang, ang hapot ni Father Boots kunya na daw, anong panukat ang ating ginagamit?
sa ating buhay. Measure. Okay? Ano standard? Ano? Standard. Ano bang standard? Human standard or divine standard? Yan, mga tugang. Alam mo, ang divine standard, Father Boots, ano naman ang divine standard na sinasabi mo? Yubaga. Yubaga. Ang sabi nga ni kang divine standard, di yung makadiyos, hindi yung makatao. Alam mo kung, halimbawa, kung makatao lang ang ating paiiralin, ay talaga palagi tayo nag-aaway. Tingnan mo ang away ngayon sa Ukraine sa Russia. Anong away ng Russia? Panalangin natin mga kapatid si Putin, ha? Okay? Bakit pa di papanalangin mo yan? Siya nga nang gumagawa. Ipanalangin natin, magbago ang isip. Kasi ang Diyos pa rin namang may control ng mundo. No? Kasi minsan nawawala na tayong pag-asa o paglaom. Father, mas malakas ang tao kaysa sa Diyos. Nagkakamali tayo. May nabalita na ba kayong tao na hanggat sa ngayon buhay pa? O kahit si Abraham o si Moses o gabos baga, patay na. O kahit si Jesus na naging tao, patay na, pero dahil sa Diyos, nabuhay na magmuli. Yun, yan ang paniwalaan natin. Bakit? Nabuhay na magmuli. Sino ba sa kanila nabuhay na magmuli? Siningan natin. Okay? O kahit ang ating matalinong Pilipino na kinikilala natin national hero, si Rizal Manatugang, hindi ba? Kaya daw siya binabantayan kasi baka daw mabuhay na magmuli. Hindi naman talaga mabubuhay na magmuli yun. Okay? Wala. Lahat na tao, pag namatay, patay na. Pero tayo mga naniniwala sa Diyos ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Yan ang napakahalaga. So lahat mamamatay. Hindi ko kayo tinatakot, ha? Hindi ako nananakot. Lahat tayo mamamatay. At sabi nga, pantay-pantay tayo lahat. Lahat tayo ay mamamatay. Yan ang, Father, pantay-pantay ba ang lahat? So sabi nga sa Russia, yung mga leader, mga mayaman. Pero yung mga hindi leader, mahihirap. Kaya marami na mahihirap sa Russia eh. Bakit? Ang namumuno kasi, ang standard. Ang mga tao, makataong standard. Dahil walang Diyos na sinusunod. Yan. Natanda natin sino ba kinikilala nilang Diyos? Si Hitler, may kinikilala bang Diyos? German yun. Si Putin, kinikilala ba niya ang Diyos? Pag kilala ng tao ang Diyos, may pagmamahal, may pag-awa, hindi hatol. Yan. Pero pag ang tao ay hindi mapagmahal sa Diyos, hindi siya magiging tagapagtanggol, kundi siya ay magiging tagapaghatol. Yan, mga tugang. Kaya mag-ingat tayo, ha? But anyway, babalik po muli ang iyong lingkod pagkatapos ng paalala at maghanap buhay muna tayo. Ang oras mga tugang 30 minutos makalipas ang 1:00 ng hapon. Ang oras hatod sa Indokang Naproxen Sodium Esquilan. Sa Esquilan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Tibay mas abot kaya na mag-Bear Brand araw-araw. ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Great Taste White. Namnamin ang sweetly namnam ng Great Taste White Caramel. Iduduyan ka sa sarap. Rexidol Forte. Bilis banat sa 4. Coke. Panalo Breaks Promo. I-level up ang break time and get a chance to win thousands of prizes daily. Forteplex. Wag KSB. Wag kulang sa B vitamins. Okay mga tugang, balik kita girarais sa tuyang programa, third part ng Maray na Hapon. At sabi sa kuya nag-text sa kuya si 8811. Good afternoon po, Father Boots. Pwede po ba ang
BU standard. O, pwede yan. Pero magayon ang sinabi mo, Digdio, 8811. Ang BU standard is Bible Understanding Standard. Yan. Okay? Pero sasabihin ko sa iyo, hindi lang BU, BL. Anong BL? Bible living. Okay? Kasi it's not simply understanding, kundi living the Bible. Living the Word of God. Yan. L-O-O. Living the Word of God. Yan ang magayon na standard. Okay? Kaya digdi sa tuya, mga tugang, sa programa ta, ang standard ay ang salita ng Diyos. Okay? Thank you very much, 811, sa inyong kontribusyon. At siyempre mga tugang, mayroon ding nag-text sa Kuya Digdiho si 7575. Good PM, Father Boots. Na-miss din po kita. Salamat, Father. At nakalabas na po ako sa ospital at na-opera. Okay. At sana gumaling ka kaagad. Okay. Wala signal sa ospital sa Ligaw. Okay, napakinggan. Salamat. Thank you very much, 755. Pagaling ka lagi at ipanalangin ka namin lagi sapagkat we care for you. Okay? So mga tugang, talagang importante ni Hungani na pinag-urulayan ta na ang standard, ang pamantayan ay ang salita ng Diyos. Yan, hindi yung salita ng tao. Okay? Kundi ang salita ng Diyos. Ano ba ang salita ng Diyos? Ang sinasabi ng Diyos? Dito nga, sabi niya sa atin, magkaroon tayo ng habag. Ang problema sa mga tao minsan, wala na talagang habag. Ang pinairal nila ay cruelty. Ano? Cruelty. Alam niyo mga tugang, kasusulong aldaw, naghiling ako ning pelikula man giraray. Ibaga, siyempre, ma-entertain ka man. Ano? Minsan, naghiling ako ng Netflix. Alam nyo mga tugang, so itong Netflix na nahiling ko, ang pamagat ka ito, nirecommended ka sa kuyang amiga. Thank you very much. Binabati ko pala ang amiga ko na niyaon dyan sa Bacolod. Nagdadangog siguro. Ito na ko alam ko nagdadangog. Ano? Si Malo Vega Balion, ano? Agum ka sa kuyang classmate. Ano? So sabi niya, Father Boots, manood ka. Ano? Manood ka ng Just Mercy. Okay, sabi ni ang avid listener natin, taga Ginubatan. Sabi niya, nag-text siya sa tuya. Okay? Sabi niya, ang Diyos pa rin ang makapangyarihan sa lahat. Siya ang lumikha ng langit at lupa. Ang tao kahit napakayaman niya ay may hangganan ang buhay. Tama ka dyan, kapatid. May hangganan yan. Kaya nga, wala. Kaya sinasabi, you know, the reason why people are corrupt or people becomes corrupt, not something corrupt, people become corrupt because of what? Not simply because of greed, but because sabi na, ay, kailangan ko makuha ito ngayon habang buhay pa ako. Pero sabi nga, napakaganda po mga tugang, ang sabi ng salita ng Diyos. What profit a man if he gains the whole world? Mapasa kaya ang gabos na kinabaan, pero ruins his soul. Okay? Mawawala naman siya sa langit. Paparusahan siya. Yan. So, tanda natin, may parusa. Tanda natin yan. Lahat po ay may tinatawag natin consequences. Ano? Tanda natin, kahit ngayon sa mundong ito may consequence. Halimbawa, ito, because there is law that governs. There is the divine law, the eternal law, the natural law that governs the world. Okay? Tandaan po natin. Yon. Anyway, mga tugang, so itong sa kuyang pigsasabi ko, so bago-bago ko pala na-interrupt, so nasabihin ko, itong magayon na Netflix na program, Just Mercy. Magayon ito mga tugang. Actually, sabi nga, may lesson ako doon na sinare nga sa Facebook. May sinare ako doon sa Facebook na Just Mercy. Ano ba ang maganda doon na marami talagang doon, maraming matututunan ka. Okay? So, yun ang maganda doon na
yung nakaraan, yung may pinos ako siguro March ano yon, March ano ba yun, March 12, bilingon ko sa March 12, okay, o March 11, okay. So alam mo, so pinos ko naman kay tungkol sa sa ito bagang itong Just Mercy. Magayon ito magayon talaga pag sabihin na magayon talagang programa kasing ito. Magayon itong pelikulang ito, manunugod sa inihungani na awa ng Diyos. Okay? Istorya sa Netflix mga tugang na Just Mercy ito. Istorya ito kaya itong alam mo ba minsan ng sa Amerika, so puti sa kaitom. So puti perming sindaang perming yamado, ang agrabyado so itom. Permi pag may nahuhuli, perming ang itim. Pangit na may discrimination. Okay? Alam mo, tanda natin, gabos na mga bansa na walang Diyos. Talagang walang humanity. Talagang they go against human. Okay, tingnan ninyo. Sa isang bansa, okay, alam naman ninyo, for example, one child policy. Alam niyo sa China. Meron ako napanood din, magandang pelikula 'yon sa China. 'Yun na yung mga babae, halimbawa, kasi one child policy ay tinatapon, pero may mga nag-a-adapt at mabuti na lang na-adapt siya. Okay, ang pelikulang kuan ito, found. So, itong tulong magpirinsa, nagka-tipon-tipon manggiraray. Okay? So, then, ining nangyari duman sa lugar na, sa Russia. Ilingon to sa Russia. Ang Russia, kaya sabi niya, di ba sa Fatima, or Lady of Fatima, pray for the conversion of Russia. Kasi, godless nation Tingnan natin ang mga godless nation. Yung mga bansa na walang Diyos. Okay? Ang Diyos nila ay walang iba kundi kapangyarihan. Pag ang Diyos nila ay power, may cruelty. Sigurado yan. Totoo yan Totoo mga tugang yan. Pag ang Diyos nila ay talagang is not the God of love, but the God of power, there is always cruelty and violence. Kaya talaga violence tingnan ninyo, hindi na tumitigil ang violence Violence. Why? Because there is no mercy. No? Tanda natin ang na importante sa panahong iniho ay mercy, awa ng Diyos Kaya dapat maging maawain tayo. Kaya sabi ng Panginoon sa araw nito, maging mahabagin kayo gaya ng inyong ama. Kaya paano tayo magiging mahabagin? Magpatayan, hindi. Magpatayan. Magpatawad kayo sa inyong kapwa. At patatawarin kayo ng Diyos. Hindi magpatayan, maglamangan. Kaya ang problema sa power, lamangan mo siya. Di ba? Tingnan mo ngayon. Bakit? Father Boots ang ugat ng gera sa Ukraine, sa Russia. Panalangin natin hindi ko kayo tinatakot. Panalangin talaga natin si Putin na talagang magbalik loob na sa Diyos. O kung hindi man magbalik loob sa Diyos, kasi hindi dapat baguhin ng Diyos ang ihip ng isip niya. Okay? May control ang Diyos dyan. Hindi pwede. Tatanda natin na ang Ukraine was consecrated to the Blessed Virgin Mary. Yan, hindi na pababayaan ng Diyos yan at hindi pababayaan ni Mama Mary. Tanda naman natin, may dasal tayo lagi. Never was it known that anyone who asked, yung palagi dinadasal natin sa memorary, na anumang hinihingi na pangangailangan ay talagang ibibigay. Yan talaga ang paniniwala natin. Okay? Kaya ang sabi ng Panginoon, magi tayong mahabagin, may awa. Okay? Ang buhay natin ay hinuhubog ng mga ginagawa natin pagpipili at desisyon sa ating buhay. Kaya napakahalaga ito ang pagdidesisyon sa ating buhay. Kung gusto natin na
maging maganda ang takbo ng ating buhay, siguraduhin natin tama ang ating pagpapasya. At syempre, pag nagpapasya ka, may pamantayan ka. Ano bang standard? Okay? So, depende po mga tugang yan. Marami nagdidesisyon, may pagpapasya, saan ka ba nakabatay? Pag ikaw nagdidesisyon, pag ikaw nagpapasya, pag tayo nagpapasya, saan ba tayo, ano bang pamantayan ang ginagamit natin? Okay? Pamantayan ng katotohanan, katarungan, kabutihan, o kapangyarihan. Yeah. Kung gusto natin makilala tayo sa ating pagiging tunay na Kristiyano, kailangan natin piliin magmahal sa paraan ng pagmamahal ng Diyos sa atin. Sabi nga, kung paano tayo minahal ng Diyos, ganun din natin mahalin ang bawat isa. Totoo naman yung mga tugang yan eh. Yan talagang panawagan sa panahon ng Kwaresmang ito. Magbalik loob tayo sa Diyos. Magbalik loob. Kaya sabi nga sa Fatima noon, di ba? Pray for the conversion. Yan talaga. Pray. Kasi when we pray, okay, God works. Tandaan natin, kung gusto natin na pakilusin ang Diyos, magdasal tayo. Kasi ang nangyayari, ang taong kumikilos. Okay? Kaya ang tao pag kumikilos, hindi nagdarasal. I am gonna work. Ako ang magtatrabaho, hindi ang Diyos. Ako ang kikilos, hindi ang Diyos. Tingnan natin. Tingnan mo, kung tao lang ang kikilos, hindi ang Diyos, okay? Hindi yan magiging maayos. Tandaan natin mga tugang yan. Kaya napakahalaga na talagang ang Diyos ang siyang kumilos. Pero paano kikilos ang Diyos? Anong tawag yan? Tayo ay magsa Diyos. At hindi lang. Kinakailangan tayo ay manalangin. Okay? Manalangin lagi, magdasal. When we work, God cannot work. Kasi we hinder the working of God. Lord, ako magtatrabaho. Hindi ikaw. Patay na. Wala na. Pero hindi. Lord, ikaw na po magtrabaho. Ay hindi naman ito sinasabi natin, bahala na ang Diyos. Hindi. Iba yung tinatawag natin, pag ang Diyos ang kumilos, hindi naman ibig sabihin, bahala na ang Diyos. Hindi po. We have to share also our part, our role. Okay? So, kinakailangan pray. Okay? When we pray, God works. Ulitin ko yan When we pray, God works. And that's why if we want God to work, then we must pray. Okay? And then sabi nga, give it to God. Okay? So, alam mo, maganda ito kung gusto natin makilala, o may tawag si Manay Sol. Okay, Manay Sol, good afternoon. Father, Diyos maray na hapon po sa imo. Diyos maray na hapon, Manay Sol. Anong gigibuon ta, Manay Sol? Ano po, Father? Yes, anong gigibuon ta? Maganda yun pag-aantay mo programa mo niya. Thank you very much, Manay Sol. Ikaw pong itasog po sa programa mo. Yes. Sabi ba niya, ang gawa sa tao. Tama. Ang awa sa Diyos. Yung awa sa mabuti. Tama yan. At ikaw, mapapabuti. Tama. Ano po? Tama yan, Manay Sol. Okay. Thank you po. Okay. Manay Sol. Thank you very much, Manay Sol, sa pag-upload, Okay, mga tugang si Manay Sol, sinabi totoo nga nasa tao ang gawa, okay? Nasa Diyos ang awa. Okay? Pero ang importante, ang mga tao ay hindi lang din ngawa ng ngawa, kundi dapat isagawa. Okay? So, mga napakaganda ito Alam mo sa Ebanghelyo, may dalawang aral na maaring makatulong sa atin kung paano tayo magiging salaming sa habag at pagpapatawad ng Diyos. Okay? Napakaganda. Mamaya sa pagbabalik ko, aking ipapaliwanag sa inyo ang dalawang aral, mga tugang. Ang oras, mga tugang, 46 minutes after 1 o'clock.
Hatid sa inyo ng Department of Health Center for Health Development Bicol ang palatuntunang Chikahang Pangkalusugan. Chikahang Pangkalusugan, maghahatid ng mga impormasyon na may kinalaman sa mga programa ng Department of Health CHD Bicol. Chikahang Pangkalusugan, magtatalakay ng napapanahong issue, mental health concerns, health tips, at marami pang iba na tsak na inyong mapapakinabangan. Chikahang Pangkalusugan, mapapakinggan tuwing araw ng Martes, alas 11 hanggang alas 12 ng tanghali. Chikahang Pangkalusugan, dito sa DZGB. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya. Laban sa sakit, ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync. Sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Kung Joey. Sa albay, sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman, sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. May Bicol International Airport, magayon na sindikalidad, MSEQ roads, mga infrastruktura, livelihood training, katabang pa ang TESDA, ayuda, asistensya, yaon ang tupad. May modernisasyon sa mga universidad, sa BU, salamat libreng tuition fee, dahil sa tabang ni Kong Joey. May modernong ospital, mga pasilidad, sa tung naresibiya, mga tabang medical, sa BRTTH, Bicol Heart Center, Bicol Cancer Institute. May mga bagong tulay, mga eskwelahan, mga patinampo sa lambang banwan, mga water system, kadakol pang iba ang naginibokan mabuot na kongresista. Kong Joe. Okay mga tugang, balik kita giraray sa tuyang marayrahay na magayonon na programa sa tuwing pinag-urulayan ang manunungod sa pagpapatawad o habag. Ano, importante mga tugang iyan. Okay? So, ang pagpapatawad talaga. Kasi sabi ko, bago tayo mag-break, may dalawang aral ang makukuha natin. Ano? Ang una, puksay natin ang kasamaan. Paano mo, Father Boots, mo papupuksain ang kasamaan sa pamamagitan ng kapangyarihan ng kabutihan? Sabi nga ni, you cannot really change or you cannot really change the habit. You can only replace the habit. Okay? Replace the habit. Ganon din po mga tugang. Just like I cannot change you, but I can replace you. Yan. Kaya puksay natin. Sabi nga, maganda ito overcome evil with good. Yung mga tugang, yan sinasabi nga ni, overcome evil with good. Ang problema kasi, we do not let the good overcome the evil, but we do the evil. So, ano nangyari? Iyan ay si Manaysol nagtawag giraray. Okay, Manaysol, good afternoon. Good afternoon uli, Father Boss. Yes. Ito ba yung topic mo kung paano mapupuksa ang kasamaan? Yes. Ang tao, pag nagibo ning marahay, maraot, mapupuksa ang maraot. Tama ka. Kaya ito, nagibo si marahay. Nagaling si maraot, mahali. Tama iyan. Sa tao man lang yan po, and sa pagpagagi, bago magibo ki marahay, dahil panggirawan ang mahal na Diyos. Tama yan. Kumagan kita bang, natawan si maray na pag-isip. Tama yan, Manaysol. Tama yan. Sabi baga po, Father, may kasabihan, itong mga gugurang, Iyo. pumasok ka, at ikaw
ikaw bubuksan. Tama yan. Humingi ka at ikaw bibigyan. Mm-mm. Arog ba sa napo kayan? Yan. Ang mga lingwahing maray-rahay. Iyo baga. Kaya, Hello po. puksain Salamat talaga. po, Mother. Thank you very much, Manesol. Okay. Yan, ang magayon si Manesol nagko-contribute ka sa tuyang magayon na programa. Yan. So mag-contribute ka mo pag-upload ka mo sa kuya pa sabi ni taga Ginubatan man anyo palan masama lumayo na tayo. Tama 'yun. Lumayo tayo sa masama. Yan, sabi ng avid listener din natin taga Ginubatan. Okay? So, lumayo tayo sa masama. So, avoid evil. Alam mo, kung titingnan natin, the first principle of morality is avoid evil and do good. O, yan naman talaga miski sa doktor. Hindi ba? Ang gabos na doktor ay nangangako na to preserve life, not to destroy life. Okay? Kaya no matter what, always preserve life. So una, puksay natin sa pamagitan ng kapangyarihan ng kabutihan. There is power of good. Ito ang nangangahulugan na kailangan natin piliin, magmahal at hindi mapuot. Magpatawad at hindi maghiganti. Ang problema sa atin kasi, maghihiganti ako, Father. O yun, patay na yan. Wala na. Habag at hindi kalupitan. Okay? Tatanda natin hindi paghihiganti. Hindi sa pagiging malupit. Mababago. Akala natin, minsan may mga magulang ganun Akala nila, mababago nila ang kanilang anak sa pagiging malupit. Hindi po. Kahit bitayin mo ang anak mo, paluin mo ng hanggang magdugo-dugo ang kanyang puwet o whatever, hindi po magbabago ang anak mo. Hindi sa pagiging malupit, kundi ituwid sa itama sa tamang paraan. Okay? Importante, paliwanag. Father, matagal kasi. Pag nagpapaliwanag, matagal. Totoo. Minsan mahirap matuto. Okay? Kaya importante yan mga tugang. Hindi kalupitan, kundi kabaitan. Okay? Ang ikalawa, aral na masasabi natin makakatulong kung paano tayo magiging salamin ng Diyos ngayon sa mundong ito, ay piliin ang daan ng habag at hindi ang daan ng pagpaparusa. Sa atin kasi, pada nagkamali yan di parusahan. Grabe naman tayo. Wala na bang chance? Remember, God is not only a God of second chances, but a God of many chances. Tandaan niyo mga kaibigan yan Tingnan ninyo, sa lugar o bansa o lipunan na walang Diyos, maraming namamatay. Okay? O kahit tingnan ninyo, ginamit ang reliyon, kahit ang mga Hudyo, mapapakinggan ninyo sa third Sunday, o fourth Sunday ba yun? Fourth Sunday of Lent, yung babae na nahuli na nakikiapid, dapat batuhin yun. Pero anong sabi ng Panginoon? Sino sa inyo ang walang kasalanan? Siya muna ang unang bumato sa kanya. Mga tugang, mali po yan, di ba? Kasi hindi sila naniniwala sa Diyos. Kasi sa kanila, walang habag at palaging may parusa. Okay? Parusa lagi. Pero sila ayaw silang maparusahan. Alam nyo, kung tayo ay palaging nagpaparusa, tandaan natin, paparusahan ka rin ng tadhana. Yan, tandaan natin. Okay, there is a consequence. Lahat po yan, may hangganan. Okay? So, ito ang maaaring masasabi natin gawin. Huwag tayo magparusa. Huwag tayo magparusa. Kundi tayo ay mag-unawa. Okay? At magkaroon ng awa. Okay? Father, hindi. Kailangan natin parusahan. Sige nga. Ikaw, sino sa atin hindi nagkakamali? Sino sa atin hindi nagkakasala? Sa kanila daw kasi, pag putol kamay, putol. Kung anong pagkakamali mo, putulin.
o nagkamali pag-iisip mo, pungutan. Ganun ba yun? Ganun ba yun? Mali po yan. Halimbawa yung mga nag-isip ng masama, anong parusa sa mga nag-isip ng masama? O saan nanggagaling ang isip? Sa utak. O anong utak? Di putulin ang ulo kasi nanggaling sa ulo. Ganun ba yon? Mali. Kaya bawal ang parusa. Bawal ang parusa. Kung mga taong naniniwala sa Diyos, walang parusa. May awa. Katingnan natin ang bansa na walang Diyos. Lahat parusa. Parusa. At ano doon? Kamatayan. Maraming namamatay. Tingnan natin. A godless nation. Tulad ng masasabi natin, si Manaysol nagtawag uli. Okay, Manaysol, kumusta? Ito po, Father. Sabi talaga po, isipin ang mabuti, iwaksi ang masama. Tama yan. Tama yan, Manaysol. Okay. Thank you, Manaysol, ha? Thank you. Okay, tama. Iwaksi ang masama. Okay? Puksain ang masama. Patalaging ang mabuti palaging pairalin. So, sabihin ko sa inyo mga tugang, kung pili natin ang habag o awa kaysa sa parusa, ito ay maaring nangangahulugan na kaya kaya natin mahalin ang ating mga kaaway at hangarin ang para sa kanilang kabutihan. No? Kaya nga pag may nag-aaway ka, Lord, tulungan mo po siya. Yun. Ang kailangan lang ay respeto. Ay matagal ko lang sinasabi sa atin yan eh. Sa respeto sa opinyon, sa reliyon, respeto. Kasi sinasabi, ako naniniwala sa Diyos, pero hindi ako marunong gumalang, wala rin po yan. Ni anong reliyon mo, itinuturo ba ng reliyon mo na siraan mo yung hindi mo kasama? Hindi po. Itinuturo ba ng reliyon ninyo, kunyari, na huwag kayong mangrespeto? Hindi po. Ang tunay na reliyon, nagre-respeto. Okay, tanda natin yan. Ang tunay na tao, may respeto. Okay? At malalim ang pangunawa sapagkat ang mga taong tunay na tao na may respeto ay may malalim na pangunawa, hindi mababaw. No? Importante mga tugang, dapat may malalim tayong pangunawa sa kanilang mga ibang pamamaraan at paniniwala. Okay? Napakahalaga po ito, ang respeto. Okay? Kaya halimbawa, kahit yung kapatid natin Muslim, nirerespeto ko sila. Ano? Kahit yung mga ISIS, nirerespeto ko sila. Sana magrespeto rin sila sa atin. No? Kahit sino man, respeto. Ano? Hindi kailanman mapupuksa ang kasamaan kung ang kasamaan din ang pipiliin natin daan para sa puksain ang kasamaan. Tandaan natin yung ginawa ni Gandhi. Break the cycle of hatred. But anyway mga katugang, inabot naman tayo ng oras ng pamamaaram. Sana kahit na po tayo na late, ako po ay nakapagbigay ng inspirasyon sa inyong lahat. Natanda natin na tayo ay maging kasangkapan ng kabutihan. Magdasal na po tayo ng ating paboritong dasal na tulungan tayo ni San Miguel Arcangel na puksain ang kasamaan. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Maraming salamat Panginoon sa tulong po ninyo. Kasangkapanin po ninyo kami na maging daan ng kabutihan, ng habag, hindi pagpaparusa. Tulungan po ninyo kami puksain ang kasamaan sa pamagitan ng tulong ni San Miguel Arcangel. Kaya San Miguel Arcangel, ampunin mo kami sa labanan at maging bantay kanawa namin sa kalupitan at sa mga silo ng demonyo. So pinawas siya ng Diyos na pinagmamakaawa namin sa iyo. At ikaw, prinsipe ng mga hukbo sa langit, sa kapangyarihan ng Diyos, ibulid mo sa kailaliman ng impyerno si Satanas at ang lahat ng malulupit na spirito na gumagala sa sanlibutan at nagpapahamak sa mga kaluluwa. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.
Okay mga tugang, Diyos mabalos po sa Indogabo sa naginanyog kang programang Marahay na Hapon. Sana ako po ay nakapagbigay sa inyo ng inspirasyon, hindi lang impormasyon. Okay? So mga kaibigan, tayo ay magmahalan. Thank you very much at susunod na programa, abangan at pakinggan ang Usapan Pamilya. God bless everyone. Bye-bye for now. Ourselves faithfully yours until the end. To your mission, Lord, we give our yes. Go where the sun rises above the hills. Share the word and serve those who are in need. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice, kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Sa segundo distrito, whatever the Fernando Imperial. Ito sa progreso, Gregorio Fernando Imperial. Fernando Imperial, subok na sa serbisyo. Fernando Imperial, dako ng nag-iinibo. Mabuot humel ang tao. Fernando Imperial, serbisyong sincero. Tigdi sa segundo distrito, Canalbay. Gregorio Fernando Imperial, ang satong board member. Sa segundo distrito, ang satong board member. Gregorio Fernando Imperial. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina, at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na mula noon, ngayon at magpakailanman. Gyms pa rin ang number 1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Gold Shine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Every day sa bahay daming activities, kaya breakfast pa lang give them champion energy. Milo breakfast every day. Milo breakfast every day. Help Champ start your day with a balanced diet, healthy lifestyle, and an energized, nutritious breakfast with Milo. May winning combination ng milk, champion energy nutrients, at Choco Multi-Sarap. Milo breakfast every day. Milo breakfast every day. Helps you jump start your day. Milo every day. Mag-Milo breakfast every day with a balanced diet. Tabang para nutritious and breakfast. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healtty lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anaino, pirming nanginginutan. Always number 1. Always number 1. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 2:05. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras.
Sinabi kan Philippine National Police na ang bilang kan mga nagsuhay na nadakop sa nationwide gun ban para sa maabot na eleksyon o minabot na sa 1791. Sa indang sinabi na base sa data, ana 1724 kan mga nagsuhay, iyo ang mga sibilyan mantang 15 ang mga pulis, 9 na military personnel, 27 security officer, as in 16 na iba pa. Maabot man sa total na 1,379 man na mga armas na konfiskar mantang kasabay digdi, ana 7,634 mga bala as in 650 mga deadly weapons. Ang Metro Manila ang may pinakadakol na bilang kan mga nadakop na nasa 643, sunod ang Calabarzon na may 196, 195 sa Central Visayas, Central Luzon na may 177, as in Western Visayas na may 93. Yan ang mga alas 2 na bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mostaza. Ang mga baretang ini hatod sa